Hello guys, may gabi mukbang taong lumisito guys. Grabe, daghan lumisito. So kalahig ko magmukbang kog lumisito. Ang sarap-sarap. Vitamin C na buti. Hindi, pagana daw na sa kaon. So dako kare dako kare dako meat kayo slum kayo ano nindot mukbang guys, mukbang tayo. Paningot ako guys. Awak dia tunggu. Next. Astum kayo tuyuan. Sus sekarang ginagalit sa kuwan. Berikat din. Yes, slum kayo guys. Grabe slum. Oh, di ba pang tulo na ni guys. Challenge. I-challenge na mo guys, lumisito mukbang guys. I'm alone. Kiri ko to. Tanan to batang. Bisa nih. Pilaw ya, lami. Ano yan? Sampoy? Kami. Kiamoy. Kiamoy? Ano? Kiamon? Kiamoy. Wala, wala may parang may bitsin na may Kiamoy guys. Raw. may bitsin na ano? Ay, sabak ka nag-vlog ko dire. Kau kan bunda kayak di pukul anak dari bunda ayo. Baru nak konsumsi atau sekolah awas. Anak lapar. Binurot nyo? O sa kawan ko? Baik na apa? Bunga ba ni? Anak lang mo nito, suway na po natin. Ang nanakon na sa ako, pamura ka ng baka ng sibuyas, tapos susunod na sila sa kano mo, sibutang ang opo, tapos ang pagkaluto sa Dumasi sa baw, alam mo. Asin. Pang-tatlo na guys. May musito na. Punti na tayo. Grabe kayo. Masalap na kayo.
Sarap. Sarap mo na yun. Tagalog ka. Hindi binigay ko mo pa. Sarap. Masarap. Ang sarap talaga. Try nyo. Maiihip kayo. So, God. Hindi tatag hilaw kaya hilaw. So, mas maasim to. Paningot na ko. Panglima na guys, panglima. Any animal dragon? Did you check him? Okay. Next. Oh my God! Pang-apat na to. Balik, Atlen. Alam, challenge ba? Challenge. Tagalog kami. Alam mo na, kay Tungan na ako. It's a good place to start. To guys, salamat lang sa pagtanaw sa akong video. Kay Aslom na kayo. Bye bye, thank you.